Hi guys, so welcome back to my channel! Hi, it's your girl, Marjula. So for today guys, so magna-night routine po tayo. Yung kung anong ginagawa ko pag gabi. Iba na kasi ngayon na so nakikita mo naman po, may blush on top at lips. Yan, natural lang kasi yung makeup ko, ganun. So, ipapakita ko po yung mga products ko muna na gagamitin. So, ito po. So, guys, so ito muna po. Yung Aurora. Wait lang. Uy, mag-focus ka. So, ano po siya? Hindi po siya nakalong. Yan. Aurora. Aurora, ayan. Sige, magsama kayong dalawa. So guys, ito po, maganda po siya. May apple po siya. Ayan. Beauty bar po siya. So, pampalago din siya ng mga buhok, ganon. Mga panot. So guys, pagtapos ko naman po maghilamas ng Aurora, inaano ko naman po ay Maxi Peel Zero. Yan siya guys. So ito po yung Maxi Peel Zero ay may kakaibang technology. Char! So yan, nalagyan ko dito, alam niya na. Yan guys, siglan nyo nawawala na yung tagyawat ko. Yan, ayun na. So, ito naman guys, ang Glutalite Glow Instant Whitening Face and Body Lotion. Yan. Yan siya guys. Yan lang. Ayun lang. So, sisimulan po natin. So, sisimulan na po natin. So guys, dito na po tayo sa CR. Wait lang. Yan guys, so medyo pangit po yung background natin sa CR. So ang on natin, so wala po kaming gripo. Kasi ano po, mahirap lang kasi kami. Kasi char. So ayun lang, mahirap lang naman po kami. Simpleng buhay, simpleng ganda, char. So ayun po. So, ito po yung sasabi ko. Yeah. So, medyo mapait na siya kasi gamit ko na siya. So, ganito po yan gamitin. Wait lang po. Ganyan po. Oh my God. Ay, oh my God. Oh my God, nakalimutan ko maglagay ng ano dito. Wait lang. Yan na guys. So, oh my God. Medyo natuyo na yan. Ang bango niya po. Baka tumubong nga po yung mga kilay niya dito. Guys. So, yan lang guys. Hag, guys. Punas-punas lang. Tamang punas lang. Ganun po talaga ako. Pag magpupunas po ako, gaganon ko po ilong ko para walang kalang. Malinis. So guys, siningin ka. Yan, nagkakabalak na ka dyan. Sana wag siyang... So guys, kasi nagtututbrush na ako. Kasi dati po, 1 year ako isang char. So ayun po yung alert. Yan. Nagtutbrush pa ako. Mamaya gagamitin natin yan mga guys. So guys, wait. So guys,
So, maglalagay na tayo ng maxi peel. Yan siya guys, ganyan lang. Ang sakit niya sa mata. Wala siyang alcohol. Nilalagyan ko rin kasi ilong ko para mawala yung blackheads niya. Ayan, dito rin. So guys, so yan na. So, yun na nga guys. Ito naman ang gagamitin natin ng glow lightning. So, unti lang siya guys. Unti lang siya guys. Yun lang. Kasi marami na yun sa mukha. So, ito po, minsan po. Ito po yung ginagamit ko sa aking katawan pag mag-aano ako yan. So, yun na nga guys. Dot lang. Ewan ko po kasi kung magkano pinito ng ano. Hiniram ko lang sa kanya. Guys, pwede mo na siya sa gamitin. Diba? Ito yung siko ko. Diba? So, yun na guys. Kakalap na natin siya. Yan siya guys. Diba pumuti ako? So, back na tayo sa kabila. So guys, so yun na nga guys. So, ang next step naman natin ay magtututbrush naman po tayo. So, punta ulit tayo sa kusina. So guys, andito na tayo. So, ito na po yung alert na sinasabi ko sa inyo. Yan siya guys, mura lang siya sa PC lang siya nabibili. PC personal connection. So, ito pa siya. So, back na tayo doon. So, guys, ang fresh na lang hininga ko. Char. So, guys, so dito na po tayo magtatapos. So, kung nagustuhan niyo po tong routine na to, so wag mong kalimut na i-subscribe at i-like at share. So, guys, so bye-bye na, bebe!